Isa sa mga pinopropose po na solusyon para makabawas ng traffic ay yung tinatawag na daylight saving time. Siguro po para ma-spread yung mga tao at yung ating mga mananakay sa iba't ibang oras. Natapos ang 3 araw na traffic summit ng Metropolitan Manila Development Authority kung saan pinag-usapan ang mga iba't ibang suwestyon kung papaano maiaayos ang problema sa trapiko sa Metro Manila. Kaisa ang mga lokal na pamahalaan, isa sa mga panukalang nabuo ay ang daylight saving time kung saan gagawing mas maaga ng 1 oras ang pagbubukas at pagsasara ng mga tanggapan ng gobyerno. Mula sa dating 8 AM to 5 PM na pasok sa trabaho ng mga empleyado ng gobyerno, iminumungkahi ngayon na gawin itong 7 AM to 4 PM upang makabawas sa volume ng mga sasakyan at dami ng mga commuter tuwing rush hour. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, ramdam ang mabigat na trapiko sa EDSA sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Lahat po nag-agree na kailangan talagang magbawas ng bilang ng sasakyan sa ating mga kalsada dahil sobra po talaga ang volume, hindi na po kaya ng ating mga kalsada na i-accommodate yung number of vehicles, kaya po talaga nagtitraffic. Kasama rin sa mga napag-usapan ang pagpapalawig ng number coding scheme sa umaga at pagpapatupad ng truck ban sa EDSA. Pero paglilinaw ng MMDA, ang lahat ng ito ay suwestyon pa lamang at pag-aaralan pa kung papaano ang magiging implementasyon nito at ang epekto sa traffic. Batay sa monitoring ng MMDA, hindi pa rin bumabalik sa pre-pandemic level ang sitwasyon ng traffic sa EDSA. Sa obserbasyon ng Traffic Engineering Center, bumaba pa sa 370,000 ang daily average ng mga sasakyan na bumabagtas sa EDSA. Mas kakaunti ito kung ikukumpara sa 390,000 na naitatala noong mga nakaraan. Ayon sa MMDA, maaaring dahil ito sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Siguro po in a week or two kasi mag-volume count po kami uli. Pag-aaralan pa rin po namin yung iba't ibang schemes na pinopropose. At yan po ay ibabase namin sa datos na makukuha namin sa susunod po na linggo. Kasama rin sa mga tinitingnan ng MMDA ang mahigpit na implementasyon ng designated lanes para sa mga motorcycle rider, pati na ang plano na palaparin pa ang espasyo ng bicycle lanes. JP Nuñez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.